Magandang umaga po mga kapatid, mga kapanalangin, mga kaibigan. Ito po muli ang inyong kapatid at kapalingkod kay Kristo, Ray Ortega. Nag-aanyaya sa inyong samahan ako sa pagbubulay ng mga salita ng Diyos. Mula po dito sa CLJC Lumang Bayan, Calapan City, Oriental Mindoro, Philippines. Ang mga salita ng Diyos ay bukal ng karunungan, kalakasang espiritual at ng kapanatagan sa gitna ng mga problema at maging panganib sa buhay. Kapag ito po ang ating gabay, hindi tayo maliligaw at malalayo tayo sa mga katibalian at kasamaan. Kaya halina po, tayo na sa pagbubulay ng mga salita ng Diyos at ngayong umaga, tayo po ay naroon pa rin sa huling bahagi ng Kapitulo 3 at aabot po tayo hanggang sa bahagi ng Kapitulo 4. Aha ah uh, hayaan muna po nating balikan ang mga talata kahapon na binasa natin. Medyo mabilis, ma mahaba kasi ito ay mula chapter 3, 5 to 20, 24. Basahin po natin para ma-review natin ang ating mga nakuha kahapon. Nangangati na naman ito. Mga kapatid, narito ang isang pangkaraniwang halimbawa. Kapag nalagdaan na ang isang kasunduan, hindi na ito mapapawalang saysay ni madaragdagan. Nangako ang Diyos kay Abraham at sa kanyang supling, sina hindi sinabi, uh, Sandali po, uh, meron mali. Okay. Galatia 3 mula 5. Ganito po ang bababasa natin. <clears throat> uh, uh, Galacia 3, uh, 15. 15 hanggang 16. <clears throat> Mga kapatid, narito ang isang pangkaraniwang halimbawa. Kapag nalagda na ang isang kasunduan, hindi ito mapapawalang sa ni mararagdagan. Ngayon, nangako ang Diyos kay Abraham at sa kanyang supling. Hindi sinasabi at sa kanyang mga supling na ang tinutukoy ay marami kundi at sa iyong supling na iisa ang tinutukoy at ito'y si Kristo. Ito ang ibig kong sabihin. Pinagtibay ng Diyos ang isang kasunduan at ipinangako niyang tutuparin ito. Ang kasunduan iyon at ang mga pangako ng Diyos ay hindi mapapawalang saysay ng kautosan na dumarating pagkaraan ng apat na, na, dumating pagkaraan ng apat na raan at tatlumpong taon. Verse 18, kung ang pamana ay ipinagkakaloob dahil sa kautusan, hindi na ito dahil sa pangako. Ngunit ang pamana ay ibinigay ng Diyos kay Abraham bilang katuparan ng kanyang pangako. Kung ganoon, ano ang silbi ng kautusan? Dinagdag ito upang maipakita kung ano ang paglabag. At may bisa ito hanggang sa dumating ang anak na pinangakuan. Ibinigay ang kautusan sa pamamagitan ng mga anghel sa tulong ng isang tagapamagitan. Kapag uh, kapag may tagapamagitan, nangangahulugan na higit sa isang panig ang gumagawa ng kasunduan. Subalit so, ang Diyos ay iisa. Ang ibig bang sabihin ito ay salungat ang kautosan sa mga pangako ng Diyos? Hinding hindi. Kung ang kautosan ibinigay ay nakapagbibigay buhay, ang tao ay magiging matuwid sa paningin ng Diyos sa pamagitan ng pagsunod niya sa kautosan. Ngunit, ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao ay alipin ng kasalanan, kaya't ang ipinangako ng Diyos ay matatanggap sa pamamagitan ng pananalig kay Heso Kristo na ibinigay sa lahat ng sumasampalataya. Bago dumating ang panahon ng pananampalataya, tayo'y nakakulong sa kautosan hanggang sa ang pananampalatayang ito kay Kristo ay mahayag. Kaya't ang kautosan ang naging taga-disiplina natin hanggang sa dumating si Kristo upang tayo'y maituring na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngayong dumating na ang panahon ng pananampalataya, wala na tayo sa ilalim ng disiplina. Yan po yung ating pinagbulayan kahapon mula talatang 15. Pasensya po, hindi 5. Mula talatang 15 hanggang talatang 25. <clears throat> so, kung babalikan natin sandali, ang ilang napagbulay natin kahapon, ang inihalin tulad po ni Pablo tayo sa mga tagapagmana yung uh, tayo ay tatanggap ng pangako ng Diyos na may nilagdaang kasunduan ang kasunduan o ang ang pangako ng Diyos ay kanya pagpapalain sa pamagitan ng kanyang supling. Uh, hindi po mga supling sabi nga ni Pablo. At yun ay tumutukoy sa ating Panginoong Aso Kristo. Kaya yung pangako ng mga hintil ay maliligtas sa pamagitan ng pananampalataya ay nakabatay sa pangakong ito ng, ng, ng Diyos kay Abraham. Kaya nga, yung pamana ay ipinagkakaloob hindi sa pamamagitan ng kautusan, kundi sa pamamagitan ng pangako. Dahil kung sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, eh hindi na po yun sa pangako. Magiging bayad na yun. Kasi pag gumawa kayo, tagkatapos ay meron kayong tatanggapin, hindi po nyo pwedeng sabihin gantimpala yun. Ah, uh, Uh, yun ay bayad sa iyong paggawa at pagkatapos syempre ay um, ang, ang, kapalit noon ay yung paggawa mo na ano so sabi ni sa talatang 18 kung ang pamana ay ipinagkakaloob dahil sa kautusan hindi na ito dahil sa pangako ngunit ang pamana ay ibinigay ng Diyos kay Abraham bilang katuparan ng kanyang pangako. Ngayon, eh bakit naragdag pa ang, ang kautosan? Ano ang silbi ng kautosan? Ang sabi ng Biblia, sabi ni Pablo, hindi may silbi ang kautosan. Mahalaga siya kasi siya ay mga salita ng Diyos. Pero may layunin siya kung bakit siya ay dinagdag. At ang unang layunin ay upang maipakita kung ano ang paglabag. Kasi kung walang kautosan, hindi maiintindihan at mararanasan ng mga tao ang paglabag. Kaya idinagdag siya para maintindihan natin kung paano ang pagsalangsang sa Diyos at ano ang masamang bunga ng ating mga pagsalangsang. Kaya siya ay ibinigay pero temporary sa mga taong nangangailangan nito. Ano? At may bisa siya hanggang sa dumating ang pinangakuan. Sino po yun? Ang ating Panginoong Haso Kristo. Kaya yun ang unang layunin ng kautosan na magturo sa atin kung gaano kasama ang magkasala, gaano ka, ka, kasakit sa, sa Diyos na nilalabag ng mga tao ang kanyang kalooban. Hindi, hindi iyon makikita ng tao malibang magtitik ng kautosan. Sapagkat kahit na ano ang nangyayari sa paligid mo, kung walang batas laban sa mga nangyayaring ito, walang nagkakasala sa ganong sitwasyon. Kaya nagkakaroon tayo ng mga batas at ang ating kongreso ay patibay pa ng patibay ng napakara para bang wala na, hindi na natatapos kasi palagi mayroong pangailangan ng pag, uh, legislate legis, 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 para parang ang tao ay mapakilos mo ng tama. So, sa kaugnayan sa Diyos, ay eh, dumaan din tayo sa ganyang uh, sitwasyon na kailangan natin ang isang tagapagturo kung ano ang kasalanan. At uh, yun ang ipinakilala ng kautosan sa atin. Pero ngayon dumating na ang ating Panginoong Heso Kristo, iba na yung kalagayan natin. Sa verse 24, ang kautosan din ay dumating bilang ating taga-disiplina. Sa ibang salin po ito sa English sa schoolmaster. Siyang tagapagsanay sa atin. Hanggang na dumating sa ating Panginoong Heso Kristo, itong katiwalang ito ay wala na tayo sa ilalim ng school master kasi nandoon na tayo sa mismong teacher natin at yan ay yung atin mismong Panginoong Haso Kristo. Kaya sabi po ng verse 25, ngayong dumating na ang panahon ng pananampalataya, wala na tayo sa ilalim ng disiplina o ng ating school master. So, sana po nakakatulong ito para maunawaan natin ang kalagay natin sa ating pananampalataya sa kasalukuyang panahon. Kung bakit tayo ay nasa bagong tipan ng ating Panginoong Heso Kristo at hindi sa lumang tipan. Bagamat hindi nawawala ng kabuluhan ang mga sinabi sa lumang tipan, ang marami sa kanila ay hindi binding sa atin. Hindi tayo pinapanagot ng Diyos kasi lumipas na yung kanilang panahon ng paggamit sa atin. Hindi lumipas ang visa. andon pa rin yon. Pero wala na siyang pangil sa mga naging mga anak na ng Diyos kasi lumampas na ang kanyang uh, validity para sa mga anak ng Diyos. And, dahil sa ating pagiging anak ng Diyos, nagkaroon tayo ngayon ng pag-isa sa ating Panginoong Heso Kristo. Magpatuloy po tayo ngayon mula verse 26. At babasahin natin ang unang uh, tatlong apat na talata, 26 to 29. Ganito po ang mababasa natin. Tayo po ay nasa Galatia 3, 26 hanggang 29. Salamat po sa mga kakaidigan natin, mga kapatid, na araw-araw uh, ay sumusubaybay. Maaga kayong gumigising. Purihin po ang Panginoon. Verse 26. Dahil sa inyong pag isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos. Linawa na po. Dahil sa inyong pag isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Kristo mismo ang inyong isinuot na parang damit nang kayo'y nabautismuhan sa inyong pag isa sa Kanya. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Grego, ang Alipin at ang Malaya, ang lalaki at ang babae. Kaya kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakipag-isa kay Kristo Jesus. Verse 29. At kung kayo'y kay Kristo, kayo'y mga anak ni Abraham at tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Ang atin pong pagkipag-isa kay Kristo ay nagdadala sa atin ng maraming dakilang pagpapala. Hindi lang basta pagpapala, mga dakilang pagpapala na siyang tinutungtungan, siyang foundation ng ating mga tinatamasang madiliit na mga pagpapala ngayon, kagaya ng pananamit, pangailangan sa buhay, lahat ng yan ay pinuprovide ng Diyos sa atin ay nakatungtong lamang sa mas dakilang pagpapala. Kaya ito pong ginagawa natin na pagbubulay ng salita ng Diyos at pagmamalasakit sa ibang mga tao na pwedeng makinig sa atin para maunawaan ang kalooban ng Diyos ay dahil sa itong dapat na matutunan natin ngayon ang tuntungan ng mga biyayang maliliit na tinatamasa natin ngayon. Itong mga panglupa lamang na biyaya na tinatamasa natin ngayon ay wala pong kabuluhan. Walang halaga kung itong pinakamahalagang pagpapala ay hindi natin makakamtan kasi hanggang dito lamang lahat yung mga tinatamasa natin. No. Ngayon, ang ating pakikipag-isa kay Kristo ay nagdadala ng marami, maraming dakilang pagpapala. Una po sa lahat, tayo nagiging mga anak ng Diyos. Hindi sa pagpapailalim sa kautosan. Hindi sa pagpipilit na gawin ang kaya mong gawin para sundin ang kautosan o magpakabuti, ano mang gusto mong gawin, bilihin mo kung maari ang lahat ng serbisyo para makapagbigay lugod sa Diyos. Hindi sa ganong paraan. Kundi ang sabi ng Biblia, sabi ni Pablo ay sa pamamagitan ng pananampalataya. Pero siyempre hindi yan basta pananampalataya. Yan ay pananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos sa ating Panginoong Haso Kristo, ang Diyos na nagkatawang tao, hindi taong naging Diyos kundi Diyos na nagkatawang tao. So, mga anak na tayo ng Diyos ngayon at tayo ay nakakatawag sa kanya ng ama-ama o Abba Father. Kagaya ng sabi ni ni Pablo sa Roma Kapitulo 8. At dahil tayo mga anak, available na yung kanyang anay, ang kanyang biyaya sa atin na hindi mo kailangan paghirapan dahil nakalaan na yon sa atin. Pangalawa po, sabi si Kristo ay naging bahagi natin na parang isinuot na damit. So nagbihis na po tayo. Kaya tayo nakakaroon ng bagong pagkatao kasi si Kristo na ang nakabihis sa atin. Kaya kung kayo ay nagsasabi o isang tao ay nagsasabi na siya born again pero hindi nagbabago ang mga nangyayari sa kanyang buhay, hindi nagbabago ang kanyang ugali, hindi nagbabago ang kanyang pamamaraan, siya ay naroon pa rin sa mga dating mga hilig at mga kasalanan na tumali na sa kanyang katawan, kanyang buhay mahabang panahon, ay hindi pa siya talaga naging anak ng Diyos. Sapagat ang maging mga tunay na anak ng Diyos ay nagbihis ng bagong kasuotan at itong bagong kasuotan ito ay ang ating Panginoong Heso Kristo mismo. Hindi tayo ang nagbihis sa atin ng ating Panginoong Heso Kristo. Siya mismo ang nagbihis sa atin at yun ay bunga ng ating pagiging inaring ganap o inaring matuwid dahilan sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Ibig sabihin, kinilala natin yung kanyang gawa para sa atin. At yan po ang ating sinimbolo nung tayo'y nabautismohan. Hindi yung bautismo ang nagdihi sa atin. Pero yung bautismo natin ay simbolo na tayo ay meron genuine karanasan sa ating Panginoong Heso Kristo at talagang tayo ay nakikipag-isa. Kumbaga sa uh, lalaking umiibig at mag-aasawa ay nagpakasal siya to signify his intention na talagang mahalin ng habang buhay yung kanyang piniling maging asawa. So, dalawa na po ang nakita natin magandang biyaya. So, pag tayo ay tunay na nanampalataya at inaring ganap, ang una pong mangyayari tayo maging tunay ng mga anak ng Diyos. At sa, ganoon ay dadaloy ang kanyang pagpapala sa atin. Pangalawa ay kakaroon ng tunay na pagbabago dahil si Kristo ay naibibihis natin o ibinihis sa atin na parang isinuot na damit. But ipagpatuloy po natin. Sabi, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Grego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pagkipag-isa kay Kristo Yesus. At kung kayo'y kay Kristo, kayo'y mga anak ni Abraham at tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. So dito po, ang may kita mong pangatlong bunga o isa sa mga bunga kasi mahirap yung isa, dalawa, tatlo kasi baka malimitahan ang isip natin doon dahil ang totoo ay maraming biyaya. Pero ito yung mga pangunahin. Ang sunod po ay inalis yung pagkakaiba ng Hudyo sa Grego o anumang lahi. Inalis yung distinction. Walang superior na lahi na parang superior na siya lamang ang magtatamo ng biyaya ng Diyos, ng pag-aari ng, ng maging anak ng Diyos. Kundi lahat ng lahi ay nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng kaugnayan sa Diyos. Ano man ang kulay ng balat, Walang pagkakaiba. Kung kikilalanin ang ating Panginoong Heso Kristo, siya ay magiging tunay na anak ng Diyos. Wala na rin yung pagkakaiba ng alipin at malaya. Sa mga unang panahon ay napakalaki ng pagkakaiba ng dalawang ito kasi ang alipin ay walang rights sa mga bagay. Ang kanya lang right ay magtrabaho para sa kanyang Panginoon na walang natitira sa kanya. Ito po ay dahil lahat sa pagiging tao at ng anak ng Diyos. Kaya naging posible para sa sa atin. Ang ito ang binabanggit dito po, hindi yung katayuan ang nagbago kundi yung pagiging tao nila. Ibig sabihin nagkaroon ng napakalaking halaga yung kanilang pagkatao at yung buhay na walang hanggan at yung pagiging anak ng Diyos na ibinibigay sa isang tinatawag na Lord o Panginoon ng tao sa sitwasyong alipin at uh, Panginoon ay kapareho ng tinatanggap ng kanyang alipin. Kaya hindi nakakalamang ang maharlika sa sa mga taong alipin pagdating sa usapin ng pananampalataya. Kahit sa karapatang maging anak ng Diyos, ang pagkatao ng babae at lalaki nagiging pareho sa karapatan. Hindi nakakalamang ang lalaki at ang babae pagdating sa karapatan ng pagiging anak ng Diyos. Pareho ang pagpapalang ibinibigay ng Diyos sa kanila. Ngayon e kaiingat tayo hindi po ito distinction o, o, liberation sa order. Mayroon pa rin order, kagaya ng mababasa sa Efeso, Kapitulo 5, mula talatang 21 hanggang 32. Naroon pa rin yung order na mahalaga na ang lalaki ang pinuno at ang mga babae ay sumusunod. Pero pagdating sa kanilang pagkatao, pagdating sa kanilang karapatang maging anak ng Diyos, sila parehong tagapagmana. doon po ay walang distinction. Pero siyempre iba yung role na ibinigay ng Diyos kasi yun ay para sa kaayusan, hindi para sa superiority ng sinuman. Kaya hindi pwedeng sabihin ng husband na superior siya sa kanyang wife at lalong hindi ng wife sa kanyang husband sapagkat uh, pareho lang sila. They are of equal footing pagdating sa pagtanggap ng biyaya. Ngunit pagdating sa panunungkulan sa gawain ng Diyos at sa tahanan at sa lipunan, sila'y binibigyang distinksyon ng Diyos para merong malinaw na tagapagpatupad ng mga layunin ng Panginoon. Ano pa? Tayong lahat ay iisa dahil sa ating pag isa kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, walang napopera sa ating lahat. At higit sa lahat, meron posible ng pagkakaisa at pagkakabuklod dahil meron tayong isang malakas na puwersa na tumutulong sa atin para pahalagahan ang kaugnayan sa kapwa-tao, lalo na sa mga kapwa mananampalataya. At ang pinakamaganda, sabi po ng talata dito ay, kayo'y naging mga anak ni Abraham at tagapagmana ng pangako ng Diyos. So, alisin mo na ang lahat ng mga karapatan. Alisin mo na ang lahat ng iba pang mga benepisyo. Pero kapag idinagdag natin itong huling ito na atin palang tinatama sa bilang nakipagkasundo sa ating Panginoong Heso Kristo, ay overflowing na. Kayo'y naging mga anak ni Abraham. Ibig sabihin may kaugnayan sa lahi ng pinangakuan ng pagpapala. Kasi pag wala ka dun sa lahi na yon na dadaluyan ng pagpapala, walang dadaloy sa iyo. Diba? Kung nangako man na sa katerbang, sa katerbang biyaya ang gobyerno natin, pero pagdating ng oras wala ka sa listahan, ay wala kang pakikinabangin. Kailangan mga kasama ka sa listahan. At itong mga inaring ganap ay kasama sa listahan ng naging mga anak ni Abraham at tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Kaya po tayo nakakalapit sa si Ama. Kaya tayo nakakapanalangin. Kaya nagagamit natin ang mga prerogatives. Panalangin para sa sarili, panalangin para sa iba, kagaya ng ginagawa natin ito tuwing umaga, yun ay dahil naging mga anak tayo ng Diyos. Dahil sa pangako niya kay Abraham na sa kanyang supling ang ating Panginoong sa Kristo ay pagpapalain ng lahat ng mga bansa, hindi lang ang mga Hudyo. Gayunman, huwag po nating kalilimutan ang naging proseso para maganap ang lahat ng ito. There was a process and there is a process going on para mangyari ang lahat ng ito na ating um, pinag-aaralan. So dito po sa mga unang verses ng Galatia 4 ay inihahambing ni Pablo ang pagtanggap ng pangako bilang anak. Sa pagpapamana naman sa isang bata. Sabi niya, ito ang ibig kong sabihin. Habang bata pa ang tagapagmana, siya ay nakak hindi siya nakakahigit sa isang alipin kahit na siya ang may-ari ng lahat. Ang isang tagapagmana po, kung mayroon tayong naintindihan kaunti sa batas, na wala pa sa sapat na gulang o edad, bagamat siya ay may yaman at nakatakdang kanya ang lahat, ay hindi nakakahigit sa mga katulong sa bahay o alipin dahil yung kanyang yaman ay wala sa pangalan niya. Hindi siya basta pwedeng mag-withdraw sa mga bangko kasi yung kanyang yaman ay nasa ilalim ng mga trustees o yung mga katiwala na siyang magre-regulate kung paano niya gagamitin yung kanyang yaman. Kaya humihingi pa rin siya, na pakonti-konti, nang dapat lamang, at ang kanyang mga trustee ang magsasabi kung pwede siyang bigyan o hindi. Ay kanya yung lahat ng yaman. Pero habang wala siya sa edad, wala siya sa katatayuan, may ibang magpapasya para sa kanya. So, mayaman siya pero wala pang ganap na karapatan sa kanyang yaman hanggang hindi siya dumarating sa tamang oras kung kailan maaari ng mapa sa kanya ang pamana ayon sa sinasaad ng testamento. So, pansamantala, habang hindi pa siya qualified ayon sa testamento na mag-enjoy -mag na siya mismo ang may-ari at siya ang magpapasya -mag kung paano gagamitin ang kanyang yaman, siya po isa sa ilalim ng mga tagapangasiwa. Merong mga taong mamamahala sa kanya. At mga katiwala, hanggang kailan po? Hanggang dumating yung oras na siya ay pwede na. Ganito ang sabi sa Biblia. Siya ay nasa ilalim pa ng mga tagapangasiwa at mga katiwala hanggang sa panahong itinakda ng kanyang ama. Kaya sa unang uh, panahon, tayo po ay nasa ilalim ng mga katiwala. At ang katiwala niyan ay ang kautosan. Dahil wala pa yung takdang panahon para maging lubos tayong uh, anak at ang lubos na karapatan ng anak ay magamit natin. Kaya sabi sa verse 3, gayon din naman tayo noon. Tayo noon. Bago natin nakilala ang ating Panginoong Hesukristo, Kristo. Tayo po ay nasa ilalim ng mga tuntuning umiiral sa sanlibutan ito. Ang kautosan po ang binabanggit niyan hanggang tayo dumating sa tamang gulang. At ito po yung dakilang nangyari. Sabi sa verse 4, Ngunit nang sumapit ang tamang panahon, underline po niya yung tamang panahon. No? Ngunit na sumapit ang tamang panahon, ano ang nangyari? Isinugo ng Diyos ang kanyang anak na isinilang ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautosan. Para saan po? O para ano? Verse 5, upang palayain ang mga nasa ilalim ng kautosan. Sa gayon, tayo'y maituturing na mga anak ng Diyos. So, si Kristo po ang anak na isinugo sa tamang panahon. Mga kapatid, isinilang ng isang babae. Ibig sabihin ay naging isang taong katulad mo, katulad ko, katulad natin. Siya rin ay namuhay sa ilalim ng kautosan. Hindi dahil wala siyang lakas, hindi dahil kailangan niya ang kautosan, sapagat siya ang Panginoon ng kautosan. Ano po? Dahil ang totoo ay galing sa kanya ang kautosan. Ang layunin niya kaya siya namuhay sa ilalim ng kautosan, ay palayain tayo na nasa ilalim ng kautosan. Yung sabi sa verse 5, upang palayain ang nasa ilalim ng kautosan. Malinaw po? Bakit? Upang tayo'y maituring na mga anak ng Diyos. Ibig sabihin, hanggang nasa ilalim ng kautosan, hindi pagganap na mga anak ng Diyos. Mga anak na may ganap na karapatan sa kanilang pamana, sa ganyang proseso po ay naging mga anak tayo ng Diyos. At dahil anak na tayo ngayon, sabi po ng verse 6, at dahil kayo mga anak ng Diyos, isinugo niya ang espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Verse 7, ginawa na kayo ng Diyos na mga anak at hindi na mga alipin at kung gayoy mga tagapagmanan niya. Limingin po natin ang mga talatang ito. Sabi sa verse 6, dahil 4-6 po ito ng Galatia, baka nalilito po tayo. 4-6 ng Galatia, kayo'y mga anak ng Diyos. Sino po yung mga sumampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo? Yan yung sa pagbulay natin kanina. Ano? Isinugo niya ang Espiritu, ang kanyang anak sa ating puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Ginawa na kayo ng Diyos, verse 7, na mga anak at hindi na mga alipin at kung gayon, kayo'y mga tagapagmananan niya. Isinugo ng ang Espiritu sa mga puso natin, ng Diyos ang Espiritu sa puso natin. Ano po ang kahalagahan niyan? Bakit kailangan siyang isugo? kahapon o oh, kahapon ba yun o oh, kamakalawa ang tatak natin na tayo ay talagang anak ng Diyos ay yung Espiritu ay tumitira sa atin at yun ay tumitira pagkatapos nating manampalataya hindi siya tumitira sa mga sumusunod sa kautusan lamang ha? siya ay tumitira sa mga tunay na nananampalataya ganito ang sabi ng Efeso 1.13-14 kung bakit at si Pablo rin po ang sumulat nito. Sabi niya, sa pamamagitan ni Kristo, kayo rin na nakarinig ng salita ng katotohanan ng magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan at sumampalataya sa Kanya ay pinagkalooban ng ipinangakong Espiritu Santo bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Kapag po ang isang papel ay ayos na. Tinatatakan po 'yon, sineselyuhan 'yon, no? At ganun yung kalagayan natin. Sino po yung tatak? Ang espiritu, ang katibayan na makakamit natin ng lubos ang lahat ng pangako ng Diyos sa atin. At sa gayon ay pupurihin ang kanyang kalawalhatian. Yan po ay sa Efeso 1, 13 hanggang 14. Inihambing po lamang natin kasi Uh, sinabi ni Pablo dito na yung Espiritu ay sinusugo sa puso natin. Kaya tayo nakatawag ng Ama, Ama ko sa Diyos. At sa ganun, talagang malinaw na tayo ay tagapagmana na nga. So, ayan po, malinaw ano? Uh, ang Espiritu Santo ang tatak ng ating pagkahirang. Kailan niyang ginagawa? nang tayo sumampalataya at inaring ganap. Hindi nang tayo ay nagpapailalim sa kautusan. Ang Espiritu ang katibayan na makakamit natin ng lubos ang lahat ng pangako ng Diyos sa atin. So, mayroong katibayan. Pwede kang humingi yung pang dito sa kailangan mo sa mundo. Pero yung pang doon sa kabilang buhay, guaranteed na yon ng banal na Espiritu sa atin. So, bigyang buod po natin ang ating nabulay ngayon. Tayo po ay itinakdang mga tagapagmana. Ngunit dahil wala pa sa panahon, noon ay inilagay sa ilalim ng mga katiwala. Ang mga katiwala ay ang kautosan. Hanggang kailan po? Hanggang dumating ang tamang panahon na nasa edad na o oras ng Diyos para sa paggagawad ng pamana. Nang dumating ang takdang panahon, isinugo ang bugtong na anak ng Diyos. Naging tunay na tao na sa kautosan upang palayain tayo sa ilalim ng kautosan upang tayo'y maituturing na mga anak ng Diyos. Samantarang nasa ilalim ng kautosan, ay hindi pagganap na mga anak ng Diyos. Pagkatapos ay isinugo ang Espiritu sa mga puso natin, nung tayo ay inaring ganap na, nakilala na natin siya, tinanggap na natin siya na ating Panginoon at tagapagdiktas, naniwala tayo sa magandang balita, isinugo ang Espiritu sa puso natin bilang tatak o selyo ng pagiging anak. Ngayon, ano po tayo? Tayo mga anak ng Diyos, tayo inaring ganap dahil sa pananampalataya sa magandang balita. Ganito po ang sabi ni Juan. Unang Juan 3, dos at 3. Mga minamahal, mga anak na tayo ng Diyos ngayon, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Ngunit alam nating sa pagdating ni Kristo, tayo'y magiging katulad niya sapagkat makikita natin kung sino talaga siya. Verse 3, Kaya't ang sino mang may ganitong pag-asa kay Kristo ay nagsisikap na maging malinis tulad niyang malinis. So tayo po mga anak na ng Diyos ngayon. Dahil sa ating pananampalataya, sa ating Panginoong Haso Kristo. Tayo po'y inampon. Tayo'y inaring ganap. Tayo'y tagapagmana. Tayo'y may tatak ng banal na Espiritu. Kaya tayo nakatawag sa Kanya ng Ama, Ama ko. Pero huwag natin kalilimutan ang banal nating responsibilidad. ang sino mang may ganitong pag-asa kay Kristo ay nagsisikap na maging malinis tulad ni Kristong malinis. Hindi po tayo naglilinis at nagbubu na nagsisikap mabuhay na mabuti dahil sumusunod sa kautusan at para maging anak ng Diyos. Hindi po tayo ay nagsisikap na mabuhay na malinis, banal dahil tayo ay mga anak ng Diyos. May bago na tayong pagkatao. So magkaiba po 'yon. Yung mga namumuhay ng mabuti sa tingin natin para maging anak ng Diyos, binibili nila yung pagiging anak ng Diyos kaya hindi sila magiging anak ng Diyos. Pero yung mga tunay na anak ng Diyos, dahil sila ay mga anak na ng Diyos, nabubuhay silang tulad sa mga anak ng Diyos. Malina po? Purhin ng Panginoon na hindi tayo iniwan ng Diyos na walang karunungan. Tayo kanyang pinagpala. At ngayong umaga, naway lagi mong maalaala na wag mong makalimutan na ang demand kung bakit kailangan natin mabuhay sa pinakamataas na antas ng pagpapakabanal araw-araw ay sapagkat mga anak na tayo ng Diyos. At ang mga anak ng Diyos ay lumalayo sa lahat ng masama na sa kautosan man o wala. Ang banal na espiritu, ang ating guide, ang ating um, tagapayo, ang ating guro, at higit sa lahat ang nagpapaalala kung nakakabuti o hindi ang ating mga pinaggagawa sa buhay. Pagpalain po tayong lahat ngayong umaga at naway ma-enjoy natin ang ating pribilehyo bilang mga anak ng Diyos. At at the same time, alagaan natin ang ating sarili na mabuhay para sa kalooban ng Diyos bawat oras. Pagpalain po tayo lahat.